Captain, haras by Agustin, 15 to shoot. Binigay kay Thomas, 10 to shoot. Bernabe, stop and jump. Wala. Saron the rebound. Malamig pa. Saron ngayon, ang magtitibol, the main man, Saron. Closing the board, wala. Uy! Lasoya, wala pa rin. Agustin, bumeke. 10 to shoot. Saron ngayon. Tinapon. Puro error. Tinapon. May tae. Puro error. Sayang. Nagkaribok na. Tinapon. 7 minutes and 15 seconds. 97 to 1. Right ngayon na magtitimon. Bernabe for the parking lot. Bernabe for the win. Iba na. Akbay, alam. Wala. Bernabe again. Iba na. Bernabe. Pasok na Captain. Sunset ball. Traveling violation. Iniscreenan. Kumarang. Ba't ka pumunta doon? Number 28, haras ni Kadigan. Number 28, zigzagging move. Nakuha ni Manalo. Stop and jump. Third round connect for 2 points by Manalo. Si Manalo, kumaka ng mga attack sa Wild Dogs. Napalakas. 6 minutes and 26 seconds. Score. Pares tayo ha. Plus 2 no? Timeout! Wild Dogs. This timeout is brought to you Wala pang by time out ng ano eh. New Ang Start Ilocano Pride Winning. eh. Ito, pangatlo na eh. Sige na, 6 sige na. minutes and 26 seconds. Mamalik-balik na. Pwede naman. Sige na, baka hindi ko makita yung score. Imperial! Wala naman talaga. Nakahawaan si Imperial! Hawa na. Ganda hawa-hawa. Sige na ma. Tinawanan mo ang teammates mo. Tapos ikaw din pala. Aray ko, pakak! Pakak. Wow. Thomas! Thomas again! Correct for 2 points. Napakatibay doon. Tama. Eksakto, 6 na minuto. Imperial. Imperial ngayon. Traveling violation. Back-to-back error by Imperial. Nahawaan talaga. Wow. Tumamaykay. The captain. Kick out kay Clyde. Stop and jump. Wala. Bernabe ngayon. Binali pa. Jump ball, save ball. Okay, di pa tayo ng araw. 14 to shoot. Bernabe. Umatake. Wala. Rebound ni Manalo. Yun. Agustin. 2 and 1. Wala na naman. Tama. Anong kinain nyo mga idolo? Lusutan na yung bonus. Nabagoong ang Wild Dogs. Mababa din. Nagawawa. Huwag na kayong kakain ng bagoong. Inaalat kayo. The captain ngayon. Part the parking lot. Short. Saron on the rebound. 5 minutes and 30 seconds. Saron. Saron ngayon. Tatanggalin ang alat. Saron. Saron. Inalat na naman. Walang kakampi. Substitution rep. Walang kakampi. Thomas out. Walang kakampi. Bahardo. Hoy, di ba tayo? Good job. Manalo naman. Bigay ka number 26.
Paso Agustin, number 26 again, connect for 2 points. Tinanggal na ang alat. 20 na lang. Dalawa na lang ang kalabangan, mga kaibigan. Padikit ng padikit. The captain. Pero may foul. Dalawa. Foul on jersey number 2. First personal foul. Third, the foul. 4 minutes and 43 seconds. Sayang. Two shots by Bata. Palitan mo. Parang malamig. Ang simula. Ang simula. Palitan mo. Last throw. Wala, Pahano. Rebound. Bumba. Imperial ngayon. Bigay kay number 26. Save ball. Substitution rep. Number 32 out. Right. Sanidad. Pasok. Imperial. One. Follow up. Connect for 2 points. The captain, bigay kay Sanidad, 15 to shoot, Haras by Lasconia. Pahato ngayon, sa gitna, using the ball, connect for 2 points by Pahato. Gandang atake no? Bola-bola eh. Manalo, kick out kay Agustin. For the parking lot, Agustin for to win. The captain ngayon. Basto Bernabe, back to Mata. Bernabe again. 3 seconds violation. Oras natin, 3 minutes and 44 seconds. 3 and 44. Highlight sana. Pinasahan ang ating referee. Tinapo na naman. 1 minute and 30 seconds. 1 and 30. Tulok pass na naman. Ganda pa naman sa ano. Libre sana. Maro ngayon. Binigay kay the captain for the parking lot. For the win. Agustin. Para sa Pahardo. Yun. And for the parking lot. For the win. Parehas. 1 minute and 1 second. Laki time na ang score nun. Ba, yun na. Yung dalawa na lang. Yung dalawa na lang. The captain for the win. Payong. Umulan na yun. Doon, sa isa. Sa isa. Tira. Agustin. Dalawa na lang kayo yung laban. Wala. Agustin na naman. Gandang basa ay manalo sa ilalim. Wala. Saro ng taliban. Gugma. Ilista mo yan. Kay Saro. Last 30 seconds. 91. Thirteen to shoot. Patay na naman kuya. Ah, sayang. Paano yun? 10. Last 10 seconds. 10.